guys. Palit dito og pan. Kung lips ba na yung sunog. Tapo ko'y alot. Paalot pa ko. Kung sure ito sa ikong buhok. Alis ako konti. Mainit me. Palitog pan. Ano sa'yo pan ninyo te? Burger na lang, Francis. Burger of Francis. Ang burger, tipo na ako sa burger. Anong ka-burger na yun? Balik 40 lang ang burger. Yung 2 ka puto. Para 50 ta. Koy alumin ko dito. Grabe nang abot. Nakakain na tayo pan. Pan pa mainit. Nakakain pan. Alot ang palot ako.